Sama sa ubang barbero nga nag-upload na ninyo. This is like, any kind of, barber, getting to stagnant of his life, Dolanday. Lahi ko, Dolanday. I'm different. I'm big different. Kung kanang inyong mga kaila o inyong mga nag-upload, kuyaw na kayo mo tirada. I know, Dolanday, you have a lot of thick boy friends, barber. But me is nothing. Kana bang mga naliwat sa inyo, ha? Kiss me. Kiss me. Apan lahi ko. Tago na lang ko sa pangalang Michael. My name is Michael. Taga-lower up naga, bago, Davao City. From lower Rapnaga, Bago, Davao City. Opat katuig manabod ming nag-uyab ni Rihanna. I have a girlfriend. Just call her. Kay nga Diamond Rihanna. Si Rihanna, akong ganahan tungod kay Tamsi. I like Rihanna because she's chubby. Tambok na sexy. Chubby but sexy. And yummy. Nabay bukton nga murag palo-palo kada ka. Yes, you see the arm of my girlfriend Rihanna Dolanday. It's like a paddle of fraternity and sorority. Kung maigo ka, kayo nyo ka agay. Maybe Sakit kaayo. just like enter a fraternity again. Ouch, ouch, ouch. Si Rihanna, perti kasilusa Dolanday. Rihanna is a very jealous girl. Very jealousy. Gamay bikilang lagubo dayon ko. Little bit fuck me. Gusto nyo masayaran kung unsa gini si Rihanna. You know, you want to, the story, Dolanday? Ani ana, ang gap nun sa kong kinabuhi. That is the story. I'm just stuck na to my life. Okay na rin. And that Anay tabo. what happened? Di ba game ng taka, Mike? Ha? Ikaw, Mike. Sumpura na dyan kakayo. Ha? Magkaila pala na ako dahil sana di patayang kabalo na ko nga darit kay ka. Sakasar ka mato ka na ilinita pero karon. Dili ko na naman kauban ni Humang. Dili to ako. Asa dali ako. Usa man ni King. Ito ko, Mike. Pariyara mo. Dili to ako. Isa man to nga Mike, kato ng parumpor. Dili to ako. Ito grabe kayo. Di ba kina sa kaya? Makikita sa kaya, di ko rin may deposit tayo ng cellphone sa kwaksa man yung bago na murder eh. Oo, nang kumpare. Kumpare, classmate ako sa high school. Ano ko sa high school? Dapat ingunin mo na sa kuwas. Ha? Wala lagi mo. Ayaw ko ano na na. Di ka ba nandun ka akong amigo mga iPad ng mukha?
rin ako nga, Mike. Bisan pag-usaon, hindi ka masakpan ikaw. Grabe kayo ka. Ha? Kaya! Gusto kayo ko nyo? Usap ka ka? Sige na. Kita ka niya kung bukto na ko? Ha? Kita ka niya kung bukto? Sige na, bang. Wala ka na nga. Tanga-tang, siyatilis ka. Gilubahan na Sige niya. na. Hindi na gitingnan lang. Pantay ka, ha? Bus pa pala, do. Ha? Tayo na di mahirap mo. Oh, saan naman po na yung mga? Achut! Achut! Balik kang jahit. Achut, bagus. Achut, bagus. Saan nagkapan? Ulatan po ka? Layo na ka to, amigo na ko si Claire Tabano nga. Saan pag-usaon to, yung batato, ito, gigi, ito, ito. Saan ka? Oh, saan naman po kayo? Ganang bulog naman po kayo ka. Ay, gaway lang good miniriana ko. Basta nisuga mo po na yung mong uyapon. Ikaw ba? Ah, manlok, biyaan na mo ni may uyap dyan. Ikaw pa Eh, nalipad ako ba? kuya po kayo ka manuti dyan, Iboy. Kung malagi ka kabiyan ng imo, ha? Ade, kabatanon, pamambon na po. Salamat lang ka dyan, Iboy. Nakatong ditong gabi ng ngitnit ka ispayag. Nakasibat ka, ang checks rin, nakita ka, nakatulog ka sa payag, kaya kung wala pa, sigurado itambog na pugas. Kuan, bye-bye. Ay ko, gana na. Ano ba? Ako, nalabayan ko itong bukong, pero... Ako man, nabinisabot ako, ha? Ito, gibiyan ko kay... Hinayan na yung magtubog. Kanira ba itong mga silingan? Kanira itong mga silingan, baka dumog lang gani, sa itong mga pangan gani. Sismison na rin ka. Uy, titira na po mo. Narabunin na sila. Makita na ni Romel ang imong naungloy dito ka. Awa. Uy. Romel, sa nawang ni Michael lang, murag gikulating. Ako padabi. Ay ko si Alfonso ko. Ay ko na Alpha for sure. Tulog ka, wey. Ay. O sa taday, kay kulasan ang kaya. Agay. Alay ko pagkakati lagi kay kumalog. Kasi dalagod na rumato ko ganun. Tagal-tagalo na kong galo kay. Yun. Ay, pagkapit ka, bay. Galang ka, awan mo. Ay, sa mo, pati sa mo bigyan. Padilda. Ano na lang kung magpagupit ka rin? Namatay man ito magpagupit ka rin. Sorry lang kaya ako nagupit mo. Wala, kalabala namin. Pasensya ka ba? Kaya tutur ko kanina, mukaw nila, si paana ko ba? Muna ka na, pinyo, manawanay ng pautan yung 563, kaya nyo kula taon. Kaya ako nagupit mo. Sarada ni Sir. Dali, abay, kasi mabigyan na po ka ng imong kauban na, abay. Ay, pagkaloy, ako, di ba? Ikaw, Daddy Boy. Ikaw, yung ganawa ko siya maguyan. Ako, asa? Ako, susiyata ka. Ang ako ang mga style ako diya. Mabanoban may meto akong amigo. Ipangbili niya yung cellphone siya mga amigo. Ses, mahirap yung kamusto niya. Ases niya. Paluloy, lumaday ka pagmuli itong maragusan ng mga asawa. Ay, naman ko lang. Kung muli ako pang deposit na, iba na. Boss, ganun boss. Ama na ni boss. Kana, pinakorporal lang gupit, kanahan ko anak. Sundalo ka, boss. Ano na, secure ako, wala, sundalo. Bel, kabiyahera ko ni Melbe. Mapagkailan mo. Masisya na tulog. Katulog, pagkagulay ko, pagkulati ba?
Tito Michael. Luwi pa ba itong tawahan na to? Kapayat lang agi. Mararag ito'y buhok ko eh. Pero tiwat rin siya ang amo diyan ang kwan ko bagal mo. Akil mo ka balaka. Gusto kong modong ka ng ngalang sa kwan, milat eh. Ang gano'n ng dalawang kalo. Ito, ano ko rin ito, dalalang taon. Bakit? Gusto kayo mangita sa kuha, oh. Sabihin mo na kung amugod-butan mo na. Yun na ba sa rin mong amo, eh. Actually ko, basta na si tawagan, hindi ko na siya maduwal na rin. Ito malangka kay. Sige na, ulit na ito. Uy, Alpha! Nung Alpha! Hindi ba nung Alpha? Nung Alpha, natulala naman po niya. Ako na ko. Maintain ako. Maintain ako. Ano 18? O, ka na lang po. Hoy, ikaw! Gusto naman ni sinong Alpha, maroon na nilaw si Uwak. Baho lang si Ilan ni Ay. Kani-maintain na siya po. Bumunggat ko anong kalakihan eh. Uy, grabe na kayo ka. Romel, uy, bigyan na sinong Alpha. Walang makulatan, magugumot na ng galing ko ay. Yung sila ba, may mo labay lang kung batong kayo, pero hindi ko makakuhan, bali ko. Uy, ikaw dali boy, okay na mo, maintain. Bagay po, si Bintin, gapon. Kaya para, active. Ano ba? Paitan niya. O, sige na, uy, kimala ko na kayo pagtubukan na akuan. Musahin mo kay Rapi. Maintain po na ito sila. Basta ka ito, magyapon ka. Bagay po ito ako, amin. Uy, Amiga, ikaw yung Amiga. Ano na pala ba ko, Amiga, ka ito nga? 69, 69. Ilang mga nato na ko, Mike. Bye-bye, Mike. Sige, sige. Ito po gusto ko, Mike. Uy, gusto mga Mike ka, maluya ba yan? Judayon ko. Sige, tayo. Taga tungod eh. Sige, sakay. Trisigan. Sakay, baliw. Sakay. Salamat, Mike. Jumtul na dyan kayo ka, Mike ba? Tungod, anak. Kisa na kayo mga atin. Mike, kiss mong gadayon. Ano siya? Giganahan ko na siya. Ay, nong! Marami po kong niyalo kong adlaw nung kaya bawa siya kayong adlaw. Alaka. Bye-bye, Mike. Bye-bye. Grabe yung kayo, season na yung kayo kang upawat ka ba? Nawa. Unya, lami itong halok sa babae. Bang! Katawag Mayo. Katawag Mayo. Bang. Katawag Maya. Ay. Balik, kanahan. Balik, ka babag balay. Bantay ka. Jangan makan pagkaon mo man yung ipakita sa kuwas. Araw ka tawag mga rastuhay. Manuwa tayo ng mga rastuhay nga. Kaya kayo lang ba? Pabakay ka daw? Karon. Marang mapilog sumo. Sipitan ko lang ibang liog. Kaya yak ka lang. Bago na mo na yung raw kanya. Thank you.
Anya, masa pa ka? Wala lagi ko sala lagi. Pwede juga mo tungkan, Diyos. Hindi mo mareagin mo sa mga amigo. Hindi mo tungkan sa kung saan. Hindi mo tungkan, ha? Ha? Siguro kayo mong cellphone. Ginabilin-bilin mo sa mga amigo nga si Anton. Akan sila kayong cellphone. Klaro kayo. Oo, indos na ko. Parang lang siya uyo ko. Sukat ka rin, ha? Pag uli mo, dire, alas 6, endorse na lang mong cellphone. Kailangan na nakali sa balay. I-deposit na nila sa kuha. Lagi. Ha? Lagi. Ha? Mamatay ay. Dedre, Ito nga na. abrihan ako ng red. Sok-sok na mong naon nila freezer para mauli na. Dala para mawala ng putlog sa mga naon. Huwag na kayo. Alay, magkikilit yun. Alay ko na. Huwag yan na uli. Di ba? Ganito. Sakto. Sabi naman ba, anak, ay para atsup. Ano man na? Atsup, gulibard, ano na? Para Sibat na pag-inom. lagi ko. Ayaw na. Mapamatay customer, saan mo na ni mo? Ikaw na magkayo. Ano ni Mingo naman, muli na ganito. Sayang. mo ni Tagay, ha? Sige, isa lang ha. Isa. Diba, atsup? Atsup! Lagi pa isa, hindi mabungol. Muli na lagi ko. Oh, isa pa, di ba? Dali ba? Isa pa. Para bali mabungol ba? Bali mabungol mo rin manok ko. Bali ba? Kasi mahirap pa kasi ka na. Pwede na lagi kay basig kuha no. Sinas, kanya na uli kay... Dahil nagapas ko, basig malapas alas 6. Kabalo na Ay, kaya sa'yo pa kanya, quarter to 5 pa ka, alas 5, Palakuan na kay basig matraffic na. Sige. Wapar ba na nablihan na ba itong tulay lang? Sige, una ko ninyo ha. Sige, Bart. Kita niya magtuwa. Patagayo natin. Ramel, mo, ano po na Ramel? Mana din ako ganamin ng baho din eh. Ay, kalitrasis yan eh. Ang gayon naman. 601 na 601. Dapat tayo sa nakadiri. Grabe na gana. Liungot na gana kung susay sa doon lang. Adelban! Abay ko susunod. Babay ko ka, papakalot na i-endorse mo, wala yung mag-endorse. Abay ko. Pati ko sirit yung number niya. Ano yan? Masa man eh, salamat kayo nga ni Siat ka. Inom de ka dito. Ano ni Dex naman mo magkakanalan mo? Inom, ano mo Ayaw ko yung ikaw dahil kikag-ulog kita kanya kumatol na ba? Abogtol, liabo na. Ha? Kung ginawa nga. Mga bang babae, mga uyab. Kahala sa mga laki. Ako, testing eh. If you're looking for trouble, you came to the right place. Ha? Ayaw ko nga na. Ikaw na katawa niya.
pwede ng kaso na. Taloy naman kayo kang daw. Ako ay adik ko medyo bibiyaan ko na eh. Alam may tanawan niyo sa may... Ano mo lang yun? Ano naman? Huwag naman yung mata nga. Pwede mo ng black eye. Bigyan na po ko ni... Bigyan na po ko ni... Rihanna. Abi ni mo, Bart. Sinusiyan na ka. Ako nila pwede skuha. Kaya kung asawa sa lang, isipa ko. Paan ko, nasaklo kayo ko yabot. Kasi para ko siyan, bro. Pero ano ba yun? Wala. Wala na kasado kong asawa. But-but niyo. Ay, ko gala na, ano nga, ko gala na ba? Ano? Balhin na ganito ilang pinoron. Ikaw ba? Sultiyan na ka. Alis na na, kahawa ako. Primero, kaya gibinangan ko, alis na pa na ako taga-bikiri. Acho po din. Diba gani boy? Kato ka gani boy. Tapos, layas na akong asawa. Ito man ulit sila. Kay Katilos. Karoon siya kabalo na po. Kailangan mo yan po. Acho page pa din mo. Acho page! Kung nagkakato kong amigo, Acho plaster! Pagkami, bisita mo, unang nagkupre, kaya mo palit pa kong page baboy. Ang ko gani nga. O asawa niya, abroad man. Karon, ano mo kailangan yung kating-sting? Asawa. Ano ka na naguglahin? Biyahe lang! Come on. Kontrolan ninyo na akong bana, ha? Ay, lewa dyan may labot din, bugawas ako. Asa ka kaliwangan? Ha? Gusto mo? Ang taho na ka. Aga kong kain, pura na kong king. Pura na kong king ko. Santo. Ay, putang nga, ay laban ka! Muna akong kahimtang dulanday. Ganun na yung taon kong mabunog. Basta may buhaton ako, Hindi na kukulatahon ni Rihanna. Ako mo kayo ko agad. Ano yung tambagiindahan ko ninyo? Malihog dala kong patukar sa kong paborito sonata. Kadugayin ko lahat ani, mahilangit na jukuan ni ba? Daghang kay salamat and more power. Hanto din hinalang. From lower up na ko. Nagadiay. Bagong ko naman ang narap na go, pero salamat kayo, Michael. There's a lady who's sure all the good turns is gold, and she's buying the stairway to heaven. When she gets there, she knows the doors are all closed with the words she